Guys, bajong adlaw ni jong tanan, welcome back sa amo ang channel. Ay and mga family dia guys, ang gikuha guys. Pangajong nanay kay matumis pilar ron. Matumis pilar guys. Kita-kita kadadto ni kabot namang. Kay mga pakog buwak daring nanay, mga jo pakog buwak. Topay sa akin dito ako mahawon. Dili ko na ubra. Pero okay lang yan kasi hindi pa naman ako noon nagkaroon ng regla ng buwan ng dalaw. Ano grabe ang Tagalog yun? Uy, iba yung Tagalog ko kasi malalalim to. Hindi ito basta hindi niya masisisid. Malalim to, mga Tagalog. Sisid. Oh, pag magsisid kayo, sakit ang utak niyo. Ano akala niyo sa akin? Magaling ako mag-Tagalog, pero yung tono lang, Bisaya pa rin. Importante Tagalog pagka. Totoo yan, nagagalit ako sa'yo. Akala mo hindi ako galit na pinagbintangan mo ako sa pante? Acting lang yun, gagalit ako, na-high blood ako sa'yo. Sampali ng paulit-ulit yung pisngi mo. Akala mo hindi ako nagagalit noon. Siyempre magagalit ako pag mga ganyan. Ang bagay na, mga bata na. Usama na ganyan. Agduha ka bata nang wa nagitimik. Uy, nakakainis kaya pag ano ka natin, siyempre pribadong lugar yun. Nag-i-judge yung damit ko na ganito lang. Oh, pero boy, hindi basta-basta pag hawakan mo, tingnan mo, mag-slide yung kamay mo, di ba? Ang garaa. Kintab, sobrang ganda. Akang dang aglubot ni tiri dang kay nagkuan man dang nagtapon og man hani man ka nang sanggalat diha nagtapon og man. Kaya sa'yo, kasi ang kapal ng mukha mo pag ano mo yung pante. Ako ba yung pagbitangan mo sa pante na yun iba-iba na ang kulay, parang nang kinaihan ng kung ano-anong klase na nga. Mananap. Tapos, ako ba yung pagbintangan? Yung pante ko kahit butas lang, hindi siya itim. Yung bilahan. Ay, oras na. Siyempre nakakainis, kukuha lang naman ako ng outfit ko sa dagat, tapos pagbintangan ako na panty ko na yung itim na yung kulay. Ang panty ko kaya ang gaganda. Big secret yung panty ko. Woo! Bek secret. Alingatong. Ano lang yan? Yan, maganda ang brand. Ganyan. Ako pag sa ilan mo, sabi ko sa'yo, isa lang ang suin ko, dilaw lang bigay ni Ate Ali. Si Ate Ali, ang try na ng suin na panty. Kaya magbago pa. Ate Ale, shout out. Totoo, hindi ako nagsisinungaling. Isa yung panty ko, suin, dilaw ang kulay. Pagpunta ko sa Quezon City noong nagkasakit ako, naghanap ako ng matirahan na tuluyan dahil wala na akong mapuntahan sa buhay ko. Sabi ni Ate Ali, dito ka. Sabi ko, wala na akong maipanty. Kasi yung panty ko naiwan sa boarding house. Siyempre, malayo ang boarding house ko. Doon pa sa Quezon City, Muñoz, malayo pa. Tatawid pa ng tatlong, yung Ubilpas ba yun? Ang tawag doon? Kaya sabi niya, may panty ako dito. Kaya Overprice. Oo, price. Overprice. Sabi niya, Ate Ali sa akin, may panty ako dito. Dilaw na panty. Bigay ko sa'yo yan. Tapos sinulatan pa nga niya ng FBB. Kasi yung sa kanya, ABB, para hindi kami magkakalitan. Medyo luwag na sa akin yun eh. Kasi Medyo luwag. Taba ng weight niya, sabi ko, okay lang yan. Kasi wala na ako. Kaysa naman wala akong panty. Mga limuyaw. Yung ano ko. Mga limog. Tagalog pa, mga limog. Tagalog, mga limog. Isa lang yung panty na suin. Kaya ikaw yung pagbintangan. Dahil ikaw yung may maraming suin. Ang mga panty mo, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Naalala ko yun. May panty ka pa nga na, parang karsunis eh. Oo, na panty. Uy, hindi ako nasisinungaling. Murag karsunis. Kaming karaa. Galing karsunis to na. Ang gipurma ng pante. Dati, umiran pa nga ako nun eh. Kasi wala rin akong panty eh. Kaya sabi niya, sige, pero labhan mo lang. Labahan ko lang. Dahil mo ako pati sa una. Kukurin niya. Yun, ritos ko an. Ako yun, na parang siyang kasunis talaga. Parang pantalon, hindi ko nagsinungaling. Kaya tanungin mo sa Ate Esther, dahil doon kami nangutang. Ano lang kami, exchange lang. O, ako naman sa ng pulis. Arang karaa diyang dadang. Sa akin yun. Pag titiit sa kanya yun. Schedule lang talaga, dahil lang kaya. Hindi ay nagbalik lang, di na magbilahan. Ano na nga yung, medyo may butas na nga siya ng kunti eh. Pinasulsi lang na ng nanay ni Luisa. Oo yan, hindi ako nagsisinungaling. Oo, kaya nung nagkapira ako, sus, ang dami-daming panty binili ko. Isang sako kasi naisip ko dati, sus, yung panty na meter, dalawa, schedule pa. MWF sa akin, titits kay Diri. Mahirap talaga ang buhay natin, kahit panty. Pag-agawan. Nakikikahos kami. Ha? Sa panty, nakikikahos. Oo, totoo naman talaga. Hihikahush. Tawa, pero naiway pa ito eh. Nabutas na lang talaga yung bilhan ng panty namin.
yan eh. Dahil sobrang pagod na siguro siya sa buhay. Kung nakapagsalita lang siya, sabi niya, patayin niyo na lang ako. Dahil niya siguro na ganun. Kaysa ginaganito niya ako, hindi niya ako binibigyan ng pahinga. Paano makapahinga? Kasi pag labahan agad, ako naman ang susunod. Labahan na si Tito naman ang susunod. Kaguwang gasing daki. Kanina sa mga panty mo yung nakaangin. Lingkaran sa luto. Ala, wala kayong kanin yan. Hello guys, dahil na dahil Miss Pilar guys. Dagang buwak da guys, ani itanam ron kay injag mamatay. Medyo na laman matanam ni mawan-uwanan pod sila. Asa nang itanam guys. Bohani ka ni si Jang Kuana. Dito man is kuan gapon to nangaligo mig dagat. Nangadyo mi. Lami kun itanam. Dari laman. Nangamatag sagbot nila guys. Kaya isprihan mas kung isprig sagbot ka pang patay. Wala naman sila pagtanong po. Maadyo ba pwede? Pag-isa na dito. At bang. Tara guys. Agsagbot guys nangamatay. Ha. Agabuhan intaw narakaluoy pandajunon pa na guys. Ug mag-uwan mabasa kuan dari. Jagbu buwak da mao na raman ning nangabilin silin-silin sa mga panghilabtan pod lagi. Wa naglisod tung tulo. Pero wa rin makuan. Kana si jang buwak ka guys, ganahan ko na. Bumbilya man ko na, bumbilya. Kera ang Mariano, kan ragman ni. Pakabot mo guys. Mingaw dari guys, kaya wadihag mga bata, kaya nga ligo, pag kuno silang dagat. Tingwa sa pagtanam dari. So, naibutang ako sa guys. Arong upo dako ni na may gripo dari pasalip dat sinit Dagat bang? kiyat bang At bang ay. Dapat ko ba ah? Ay kana sakto na na. Una mo na. Adot bang yung kahon ba ay? pagbuwat ra pagbuwat ra ni kaya papoy ka kuano di tanong matay ni Ha? okay
Diyan na ng mga buwak kay natalid si Tariksik. Hello guys! Padung day ko ron sa merkado sa Pilar guys. Kaya palit kog bugas. Salamat day. Florame sa imong gihatag nga pangpalit og bugas namo. Madu na raman ni. Bahalag na ibugas basta way suwa bitaw. Bahalag na ibugas bitaw guys. Importante maganda ng bugas. Salamat nimo may Florame sa imong gihatag nga pangpalit bugas namo. Jaga bakler ako guys kay hoy habal-habal pa ko kaadyo dari kailas mga tao dari mga habal-habal dari kidnap para mata bitaw. Bakler bitaw ko guys kay dal-dal raman pod sayang pag pamasahe. Bakla dyan na raman. Ako raman pod kay tamas like sige bilin dito kay laig panahon dari bawo naman ko ni bagyo. So guys kita-kita ra tayo dyan guys nagabot na sabay ugon sa tuhang mga gipang palit. Guys, dahil ako sa bahay guys, maura ang napalit guys. Dahil bagas ang gisiguro. Napalit kong silhig, kaya may silhig na rin pamadyo. Dahil napalit ko kustirmos kay hindi man magsilbig, ugwetirmos kay siliksian. Magatas. Palit ko o planggana. Kay way labhanan. Saanan dyan. Sunrock. Kapag katol, kaya na dagang lamok. Awag ang chlorine ang gipalit guys, ang daghana. Kaya di man ko ka-upload sa muriatic or kanang panghilo SCR bitaw guys, chlorine na raman kay barato raman, tag 9 raman. Ano naman ang gipalit sa sabon panglaba. Yan ang palit ko kukuan guys. Gulay, batong, o panakot. Panakot og asin og asukal. Nga dapat kuan guys buwad. Patak buwad be, buwad na matong sit-an be. Nah, buntas ka. Milo ra mag-ako. May Milo kong gipalit kay. Nakamandan ha, ma? May kwarta, mura naman eh. Masalin sa gihatag ni Mami Purame. Salamat dahil Mami Purame sa imong gihatag kapalit big bugas, sobra karida termos. Kare mo nang napalit. Salamat. Dang sa imong grasya mayo. Salamat kang Mami be. Salamat mo. Salamat guys. Sa inyong pagtanaw sa mga vlog. Magkasikaso sa ko dari guys. Lepo Hapon na. maniga? Nag-uwan ko dari. Lepo ma? Magkadigamo magsadyo kaya kapanihapon may kanya mo burn out. Salamat guys. Lepo ma? Mm.